Lugaw sa bahaw. Ayan, natin yung bawang. Sibuyas. Gustado na yun. Bawang. Natin yung bigas. Lagyan na rin natin yung bahaw. Wala akong katulog. Bigyan na rin natin ang tubig. Swerte. Pinabot ko lang sa tubig yung swerte. Balik. Ayan. Dilaw na. Dilaw na orange. Takpan lang muna natin. Paluan lang natin.
Tanggalan niya yung takip. Kumukulo-kulo. Grabe naman. Kailangan natin na tinta. Mga tinggaan. Saka natin yung timpla ng beef cubes. May ibang lasa. Malapit na itong maluto. Meron po. Tayo na lang natin lapot. Pero pwede na ito. Timpla niya na lang ng itlog. Sasabay ko na pala isang itlog. Dito na yan. Nasa muna natin. Malalaga na yan. Titimplahan na lang po natin ang kalamansi. Nor. Kunti lang. Ayan. Hot sauce syempre. May kagat. Paborito natin yan. Kunting paminta. Suka. Sukang templado. Konting patis lang. Alright. Kongsin GAWLU.